guys, have a good day. So today, ituturo ko po sa inyo yung another way to boost your watch hour fast. So alam ko lahat tayo may Google Chrome sa ating mga phone. So una, punta tayo sa Chrome. Ayan. Then i-search natin yung Viewsync. So surely guys na naka-desktop site. Ayan. So, i-click natin itong nasa unahan, yung Viewsync multiple YouTube viewer. So, yan guys. Ganyan yung lumabas. So, ngayon, click natin itong may positive sign. Ayan. So, sabi, paste YouTube or VS URL. Mag-i-input tayo ng ating video link na i-play. So, kuha muna ako ng aming video link. So, dito na lang ako kukuha, guys. So, ayan. Copy. Paste. So, kuha pa tayo guys. Paste. Isa pa. Paste. So, depende po kung ilang videos ang gusto nyong i-play. Pero, because this is only a tutorial, 3 lang ang ilalagay ko. Same step guys kung gusto nyo ng mas maraming videos na i-play. Then, step 2, click natin tong test audio. Then, step 3, click natin. So, ngayon guys, next step, ika-copy natin ito. Wait lang. And guys, hanggang sa, ayan, copy, and then, i-paste, and then paste it, pwede sa inyong notes, pero sa akin, here na lang sa, chat box. Sa chat box. Meron na palang naka-paste pero ibang video. So kasi ito rin yung ginagamit ko guys. So ayan. Paste. And then erase natin to hanggang sa solo. Ayan. Ayan. So, ayan. I-select all natin. Then, copy. So, home lang natin guys. So, ang pupuntahan na natin ay dito sa Google. Wag na sa ating Chrome. Ayan. And then, dito sa my search bar, dito natin ipipaste. Ayan. And then, click natin yung search. Ayan. So, ayan na guys, yung 3 video na input ko kanina. Then, next, syempre, i-play na natin. Ayan. Nag-stop. So, pag nag-stop guys, ayan. So, yun guys,
Ganyan lang kasimple. So, thank you so much, and please don't forget to subscribe to our channel, and please hit the notification bell for more upcoming videos. And please do like and share kung nagustuhan mo po ang video na ito. Thank you so much and God bless!